Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lukad. Taong 1977, Mauban, Quezon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 17 taong gulang itong si Lukad. Naninirahan sila noon sa liblib na lugar sa ilalim ng paanan ng bundok kung saan malapit lang ang pinagkukuhanan nila ng hanap buhay. Dahil sa malayo ang bilihin ng kanilang mga pangangailangan, natuto na silang maghanap ng mga kapalit nito sa kalikasan. Kapag nangangailangan sila Lukad ng asukal, kumukuha sila ng tubo at yon ang kanilang ginagamit. Sa ilang taong pananatili nila sa lugar na yon, naging maayos naman ang lahat. Hindi siya inuutusan ng kanyang ama na tumungo sa bayan ng mag-isa, gawa ng peligroso ang daan. Halos 3 palayan kasi ang daraanan mo noon at isang sapa para lamang marating ito. Pagtungtong ni Lukad sa edad na 17, sa kauna-unahang pagkakataon, inutusan na siya nitong tumungo roon. Lukad, pumunta ka ng bayan. Bumili ka ng asin. Yung palaging dinaraanan natin, doon ka lang dumaan. Huwag kang lilihis. Tandaan mo ang lahat ng mga paalala ko. Wika ng kanyang ama. Sige ho, tay. Mauna na ho ko. Sagot naman ni Lukad. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman niyang binagtas ang daan patungong bayan. Habang naglalakad siya noon, pasipol-sipol pa siya para naman kahit papaano maaliw niya ang kanyang sarili. Nang makalayo na siya sa kanilang tahanan, agad naman niyang binagtas ang gilid ng palayan. Kampante noon si Lukad na dumaan sa lugar na yon dahil may mga magsasakang nagtatanim sa bawat kahon. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga siya sa ikalawang palayan kung saan wala naman siyang nakitang mga magsasaka. Inakala ni Lukad na tapos na doon ang pagtatanim dahil kulay berde na ang bawat kahon ng palay. Sa pagdating niya sa bayan, agad naman niyang binili ang iniutos ng kanyang ama. Walang iniisip noon si Lukad kundi mabili ang bagay na yon, lalo pat kinakailangan nito sa kanilang ulam. Matapos niyang maisagawa ang kanyang pakay sa lugar, dali-dali din naman siyang umuwi. Kagaya ng sinabi ng kanyang ama, iniwasan ni Lukad ang dumaan sa ibang daan patungo sa kanila. Nang mapadaan na siya sa sapa, bahagya muna siyang tumigil para uminom. Pagsilay niya sa unang bahagi ng lugar na yon, bigla naman siyang natigilan nang makasipat siya ng isang bato na merong ukit ng kung anong hayop. Pagkasilay doon ni Lukad, bigla naman siyang nagtaka sa kadahilan ng unang beses niyang makita ang bagay na yon. Nasisiguro din niyang hindi pa yon nasipat ng kanyang ama dahil lahat ng bagay na nakikita nito sa dinaraanan nila, inilalahad sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla naman siyang napakubli sa kanyang kinaroroonan nang makasilay siya ng 3 panauhin na dahan-dahang lumalapit sa batong may ukit. Sa hindi malamang dahilan, biglang dinila-dilaan ng mga ito ang estatwang yon na para bang nagbibigay sila doon ng galang. Binuhusan din nila ito ng kulay pulang likido na siya namang mabilisang umagos patungo sa kinaroroonan ni Lukad. Pagdaan ng likidong yun sa kanya, doon niya napagtanto na dugo pala yun ng kung anong hayop. Upang hindi siya makita ng mga nilalang, minabuti niyang ipagsawalang bahala ang mga bagay na kanyang nalaman. Maya-maya pa, muli siyang napasilay sa lugar nang makarinig siya ng isang garugal na boses na nagsasabi ng, "Ililipat na natin itong groto.
Hindi ito maganda para sa mga taong makakakita. Kapag may makakita, papatayin natin. Iaalay natin siya. Hindi ba masaya yon? Sagot naman ng isa. Oo nga, iwan lang natin ito dito. Hintayin natin kung sinong makakakita. Rason naman yun, hindi ba? Matapos itong marinig ni Lukad, muli na naman siyang sumilay sa lugar. Pagsilay niya doon, nasipat niya ang 3 panauhin na nakakapit sa bato na parabang mga tuko. Naglalaway ang mga ito at meron yung nanlilisik na mga mata. Sa likuran nitong bahagi, kitang-kita ni Lukad ang mahaba nitong buntot na merong mga kaliskis. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan nang marinig niya ang mga nilalang na dahan-dahang lumalapit. Dala ng takot at kanyang pangamba, nag-isip siya ng paraan para maikubli ang kanyang kinaroroonan. Isa lang ang bagay na pumasok noon kay Lukad at yon ay ang pumailalim sa tubig. Nang akmang gagawin na niya ito, bigla naman siyang natigilan nang makarinig siya ng 2 taong naglalakad patungo sa kanyang pinagtataguan. Hindi na niya gaanong nasipat ang 3 nilalang sa kadahilanang minabuti niyang magtago sa lugar na yon. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Lukad nang masipat niya ang 3 nilalang na walang awang dinakma ang 2 magsasaka na dadaan lang sana sa sapa. Pagkagat ng mga ito sa leeg ng kalunos-lunos na tao, mabilisan naman siyang kumaripas ng takbo. Hindi na nag-alangan pa noong lumayo si Lukad, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na kung hindi siya gagawa ng aksyon, maaaring sumunod siya sa mga biktimang yun. Habang kumakaripas siya ng pagtakbo, halos hindi na niya nagawa pang lumingon sa kanyang likuran. Panay na din ang kanyang paghingi ng tulong noon sa mga taong kanyang dinaraanan sa paniniwalang sinusundan siya ng mga nilalang na kanyang nakita. Maya-maya pa, doon na nga tuluyang kumalma si Lukad nang masipat niya ang bahay nila. Pagdating niya sa loob ng bakuran, agad naman siyang pumasok sa kanyang silid habang patuloy na umiiyak. Dahil sa pangyayaring yon, dali-dali naman siyang sinundan ng kanyang ama habang nagtatanong ng, Lukad, ano bang nangyayari? May humahabol ba sa'yo? Tay, nakakita ako ng mga aswang sa sapa. Papunta na sila rito. Anong gagawin ko? Mangiyak-ngiyak na sagot naman dito ni Lukad. Pagkarinig ng kanyang ama sa sinabi niya, agad naman siya nitong niyakap habang mahinahong sumasagot sa kanya ng, Huwag kang mag-alala, anak. Hanggat nandito ako, walang gagalaw sa'yo. Pasensya ka na. Sa susunod, hindi na kita uutusang mag-isa. Matapos ang kanilang pag-uusap, kahit papaano'y medyo hindi na siya gaanong nangamba. Ang nasa isip na lamang niya noon, wag nang umalis sa kanilang bahay kahit anong mangyari. Kinahapunan, doon nila napag-usapan ang tungkol sa mga nilalang na kanyang nasilayan sa sapa. Lahat ng mga naranasan niya, malugod niyang ibinahagi sa kanyang ama. Pagkarinig nito ng kanyang istorya, agad naman itong tinawag ang kanyang ina na abala sa mga gawaing bahay. Beng, tulungan mo nga kami rito. Alam mo namang wala akong kaalam-alam sa mga sinasabi ni Lukad eh. Sa tingin mo ba, ano ang mga nilalang na yon? Tanong ng kanyang ama sa kanyang ina. Yun ba? Mga aswang yun. Siguro buwan ng kanilang pagsamba ngayon. Kadalasan ko rin silang nakikita sa sapa pero hindi naman nila ako inaano. Ang totoo nga ang sinasabi ni Lukad, maaring panahon din ngayon ang kanilang gapasan. Unang beses tong nangyari.
Hindi kailan may pwedeng pagsamahin ng kapasan at ang buwan ng pagsamba. Ano kaya ang iniisip nila? Sagot naman ng kanyang ina. Kung hindi ninyo na itatanong, ang ina nitong nilukad ay minsang naging albularyo sa kanilang lugar. Tumalikod lang yon sa mga karunungan niyang taglay, gawa ng may kapalit ito sa kanyang pamilya. Noong nanggagamot pa ito, walang araw na hindi nagkakasakit si Lukad. Kapag nagkataong may napapagaling ang kanyang ina, triple ang naibibigay nitong karamdaman sa kanya. Upang hindi na maghirap pa ang kanilang anak, wala nang nagawa ang kanyang ina kundi talikuran ang karunungan at responsibilidad na ipinamana ng ama nito. Bagaman matagal nang hindi nang gagamot, aminado si Lukad na tangan pa rin ito ang iilan sa kanyang mga karunungan. Minsan niya na kasing narinig doon na ang karunungang patuloy nitong pinangangalagaan ay gagamitin lamang niya kapag meron sa kanilang nalagay sa panganib. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon inilahad ng kanyang ina ang maaari nitong pagdayo sa kanilang tahanan. Hindi malabo mangyari ang bagay na yon, lalo pat nakita ni Lukad ang nilalang na sinasamba ng mga ito. Upang makaiwas sa mga pangyayaring hindi inaasahan, umaga pa lang naghanda na sila. Lahat ng mga pangontra ay ikinalat nila sa buong paligid upang mataboy ito hanggat maaari. Kinahapunan, matapos ang kanilang paghahanda, minabuti na nilang manatili sa loob ng bahay. Nakasarado na din ang lahat ng bintana nang sa gayoy hindi na sila magawang mapasok ng kung ano-anong elemento na maaaring inutusan ng mga ito. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, nananatiling tahimik ang kanyang ina sa kanilang sala. Maya-maya pa, bigla naman yung napatayo habang nagsasabi ng, "Nandito na sila." Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong kinuha ang buntot paging nakasabit sa kanilang dingding habang patuloy na nagmumura. Nang hindi na maatim ng kanyang ina ang presensya ng mga aswang, buong tapang naman yung lumabas sa kanilang tahanan para kaharapin ang mga ito. Walang ibang dala noon ang kanyang ina, maliban lamang sa napakahaba nitong buntot pagi. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nito sa buong paligid, doon na nga nito nagawang masilayan ang tatlong nilalang na nagkukubli sa mga puno. Nanlilisik ang mga mata nito at panay ang pagtulo ng laway na parabang hindi nila yun kayang pigilan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang naramdaman ng ina ni Lukad ang pagpalit anyo ng isa sa mga nilalang. Nasisiguro niyang nag-anyong ahas ito sa kadahilan ng amoy na amoy niya sa hangin ang baho ng isang ahas na kakatapos lamang magpalit ng balat. Maya-maya pa, bigla niyang nasipat ang paghawi ng mga damo sa kanilang bakuran na siya namang dali-dali niyang pinagpapalo ng kanyang buntot pagi. Bagaman hindi niya nakikita ang nilalang na yon, nasisiguro niyang naroon lamang ito. Para sa mga hindi nakakaalam, may iilang mga aswang na gumagamit ng pangkubli kapag sila'y nasa pagbabalat kayo. Ginagawa nila ito upang madali nilang maatake ang kanilang biktima. Karaniwang gumagawa ng ganoong taktika ay ang mga aswang na merong pagbabalat kayo ng sawa, bayawak, dambuhalang alupihan at iba pang mga hayop na may mga lason sa kanilang katawan. Ang pinakamalakas sa uri ng mga ito ay ang lahi ng wagok, isang tribo ng mga aswang kung saan ang ginagamit na pagbabalat kayo ay iisang hayop lamang. Makamandag na ahas ang palagi nilang ginagamit upang madaling maparalisa ang sinumang makakagat nila. Kahit hindi yun nakikita ng ordinaryong mata ng tao, madali namang mabasag ang pangkubli ng mga ito
ng mga simpleng dasal ng albularyo. Dagdag pa ng ina ni Lucad na ang palatandaan ng mga wagok ay ang mga buntot nitong malasabayawak. Palagi din yung nakasuot ng balabal at meron yung napakalakas na baktol sa katawan na mabilisang kumakalat sa hangin saan man sila magpunta. Wala din itong mga kanal sa pagitan ng kanilang ilong at meron yung napakaitim na balat sa kanilang mga balikat. Lahat ng mga wagok ay may balat na merong iba't ibang disenyo at sukat. Ginagamit nila ang balat na yon sa kanilang tribo upang madaling makilala ang bawat isa sa kanilang miyembro. Sinasabi ng mga matatanda na ang gabunan ng mga wagok ay nasa pagmumuka ang balat. Matapos hatawin ng kanyang ina ang mga damo, doon na nga tuluyang lumitaw ang isang kulay itim na ahas sa kanyang harapan. May mga sugat na ito sa muka, indikasyon na tinamaan na yon ng kanyang pag-atake. Habang pinagmamasdan ito ng kanyang ina, napansin nito ang dalawa pa nitong kasama na dahan-dahang gumagapang patungo sa kanyang likuran. Sa pagtayo ng mga ito, bigla namang nagwika ang isa sa mga ito ng, "Hindi mo kami kaya nang nag-iisa ka lang." Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung nanumbalik sa kanilang orihinal na anyo. Pagsilay ng ina ni Lucad na papasunggab na ang mga ito, wala na siyang nagawa kundi ang umiwas upang makalayo. Habang patuloy siyang nakikipaghabulan sa mga nilalang, doon na din nagpasya ang ama ni Lucad na tumulong. Kahit wala itong karanasan sa pakikipaglaban sa ganoong uri ng mga nilalang, napilitan itong kumuha ng lakas alang-alang sa kaligtasan ng kanyang asawa. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman itong inutusan si Lucad na buksan ang pinto. Daladala ng kanyang ama ang dalawa nilang talibong na araw-araw nitong hinahasa. Lucad, dumito ka lang. Tutulungan ko ang iyong ina. Seryosong wika ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Lucad, tahimik naman siyang bumuntot sa likod nito para itrangka ang pinto. Paglabas ng kanyang ama, wala nang nagawa si Lucad kundi ang manalangin. Walang patid din ang kanyang pag-iyak noon, gawa ng sinisisi niya ang kanyang sarili kung bakit nangyayari sa kanila ang ganoong kaganapan. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpatuloy ang mga pagsigawan sa labas ng kanilang tahanan. Nakakarinig din siya ng mga pagkalabog sa gilid ng dingding, indikasyon na meron doong tumilapon na nilalang. Sa muling pagsilay ni Lucad sa labas ng kanilang bahay, doon niya nasipat ang kanyang ama na hawak-hawak ang isa sa mga wagok. Wala nang buhay ang nilalang na yon dahil sa nakatarak na talibong sa dibdib nito. Ang kanyang ina naman, walang awang pinaghahataw ang gumagapang na aswang papalayo sa kanyang kinaroroonan. Halos mapuno na ng sugat ang likod nito dahil sa kanyang ginagawa. Maya-maya pa, dahan-dahan na ding nanghina ang nilalang na yon dahil sa lubha ng pinsala na kanyang natamo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, nag-iisang wagok na lamang ang nananatiling nakatayo. Pagharap doon ng kanyang mga magulang, rinig na rinig niya ang pagsindak ng mga ito. Papayagan ka naming lumayo, pero sa isang kondisyon. Wag na wag mong pagdidiskitahan ang aming anak. Umalis ka na! Sigaw ng kanyang ama sa aswang. Pagkarinig nito ng nilalang, bigla naman yung ngumisi habang nagwiwika ng, "Hindi maaari." Nang marinig ito ng kanyang ina, wala na itong nagawa kundi tigalpuhin ang nilalang. Inihipan niya yon ng malalakas na pamako
na siyang naging sanhi upang tuluyan na yung bumagsak sa lupa habang patuloy na nangingisay. Paglapit doon ng kanyang mga magulang, agad namang kinaladkad ng kanyang ina ang nilalang patungo sa ilalim ng kanilang tahanan. Ang dalawang napatay nila, inilibing yon ng kanyang ama noong mismong gabi. Habang pinakikinggan ni Lukad ang pagmamakaawa ng aswang, ramdam niya sa kanyang sarili ang galit ng kanyang ina sa nilalang na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niyang narinig ang kanyang ama na nagsabi ng, Beng, anong gagawin natin dyan? Ikukulong ba natin? Paano kung meron tayong bisitang pumunta? Ano ang idadahilan natin sa kanila? "Huwag kang mag-alala. Ang mga alaga kong anay ang kakain sa kanya ng buhay. Hanggang bukas lang yan. Maniwala ka sa akin." Sagot naman dito ng ina ni Lukad. Pagkarinig ng nilalang sa kanyang sinabi, bigla naman yung nagpalit ng anyo habang patuloy na nagmamakaawa. Kahit nanginginig ang buong katawan nito, paulit-ulit pa rin yung humihingi sa kanila ng tawad sa takot na makain ang buhay ng mga anay. Bagaman naglulupasay na yun sa lupa, ni katiting na awa walang naramdaman ng mag-asawa. Para sa kanila, walang kapatawaran ang ginawa ng mga ito sa kanilang nag-iisang anak. Nang masiguro na nila ang kulungan ng lalaki, agad naman silang tumungo sa bakuran upang ilibing ang mga kasama nitong kanilang napaslang. Gumawa sila ng malalim na hukay sa labas ng kanilang bakuran upang paglibingan ng mga ito. Bago pa man sumapit ang hating gabi, nakabalik na nga ang mag-asawa sa loob ng kanilang tahanan. Pagbukas ni Lukad ng pinto, agad naman siyang yumakap sa mga ito habang paulit-ulit na nagpapasalamat. Lukad, anak. Ayos lang ba kung hindi tayo matutulog ngayong gabi? May istorbo kasi tayo mamaya eh. Para hindi makarinig ng kung ano-ano, mas mabuting takpan mo na ang tenga mo. Paalala ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Lukad, agad naman siyang kumuha ng tela upang ipasok sa kanyang tenga. Sinigurado niyang wala na siyang maririnig alinsunod sa nais mangyari ng kanyang padre de pamilya. Sa paglalim pa ng gabi, habang niyayakap sa antok si Lukad, bigla naman siyang nagising nang makarinig siya ng mga mahihinang pagsigaw sa ilalim ng kanilang bahay. Kahit saradong-sarado na ang kanyang tenga noon, hindi pa rin niya maipagkakaila ang pagrinig sa bagay na yon. Ayon kay Lukad, na ang atungal na kanyang naririnig, animoy pinaghalong sigaw ng namamatay na sanggol at matanda. Halos umabot yon ng 5 oras bago ito tuluyang nanahimik. Nakarinig din sila ng malalakas na pagkalmot sa pundasyon ng kanilang bahay, indikasyon na labis na nahihirapan ang nilalang. Sa pagpatak ng 5:00 ng madaling araw, malalalim na paghinga na lamang ang kanilang naririnig. Hindi naglaon, tuluyan na ding nawala ang ingay na yon hanggang sa doon na dahan-dahang bumalik ang katahimikan sa paligid. Pagkarinig ng kanyang ama ng mga huni na lamang ng kuliglig ang naglilikha ng ingay sa lugar, agad naman yung lumabas para tingnan ang kanilang nahuli. Dala ng kuryosidad noon ni Lukad, nagpasya siyang sumama doon upang tingnan ang nilalang na nakakulong sa ilalim ng kanilang tahanan. Sa pagsilay doon ng mag-ama, tumambad sa kanila ang kalansay ng isang tao na nakahawak pa sa trangka ng kulungan. Nakanganga ito na parabang sa huling sandali ng buhay ng nilalang na yon, hindi yon tumigil kakasigaw. May mga anay din silang nasipat sa katawan nito, indikasyon na totoo ang sinabi ng kanyang ina. Ilang minuto pa ang lumipas,
Doon na sipat nilalukad ang paghila ng mga anay sa kalansay ng nilalang. Inabot lang yon ng ilang minuto hanggang sa tuluyan na nila yung mapira-piraso. Matapos nilang masilayan ang pangyayaring yon, halos abot langit ang kanilang pagtataka kung bakit merong nanananahang ganoong uri na anay sa ilalim ng bahay nila. Dala ng takot ng ama noon ni Lukad, humingi siya noon ng abiso sa kanyang asawa upang lumipat sa ibang lugar. Subalit alam niyo ba ang nangyari? Tumutol ang ina ni Lukad. Ipinaalam nito sa kanila na kahit saan mang dako sila magpunta, patuloy pa ring susunod ang mga anay na yon. Kaparte na yon ng buhay ng kanyang ina, kaya na may malabo na yung mawalay sa kanila. Sa paglipas ng mga araw, tuluyan na ngang tumahimik ang kanilang buhay. Upang makasiguro na wala na ang estatwa na nasipat ni Lukad, minabuti nilang puntahan ang sapa. Nang masipat nilang normal na doon, agad naman silang bumalik sa kanilang tahanan upang manahimik. Inabot din ng ilang buwan ng pananahimik ng kanilang pamilya hanggang sa tuluyan ng bumalik sa normal ang pamumuhay nila. Ilang taon pa ang lumipas, patuloy pa ring tumatak kay Lukad ang pangyayaring yon. Dahil sa naranasan niya noong bata pa siya, kaya na may nagkaroon siya ng interes para matutunan ang aral ng kanyang ina. Ginawa niya ang pag-aaral na yon dahil manghang-mangha siya sa ginawa nito noong minsan niyang nasaksihan kung papaano nangyari ang aswang na kinain ng anay. Okay, opinion ko sa kwento. Grabe naman yun. Sobrang brutal pa, tsaka parang sobrang sakit. Isipin nyo, kakainin kayo ng anay, di ba? Alam ko nga, hindi nangangagat yun. Nangangagat ba yung anay? Pero alam ko masakit yun kasi kahoy nga, pinapapak nun, di ba? Paano pa kaya kung sa balat ng aswang o taog ginawa yung pagngat-ngat ng anay? Tsaka ang bilis. Parang overnight lang, ubus na kagad yung aswang, di ba? Nakita nila parang yun nga lang, nakahawak yung kamay dun sa kulungan, tas nakanganga. Sobrang nakakatakot yung kakayahan ng nanay na itong bida natin, ni Lukad. Pero hindi ko masabi na manggagamot to ang tingero eh. Kasi gumagamit ng insekto. Alam nyo, pumapasok sa isip ko, baka mambabarang to. Na sobrang lakas nun, nung mga kapanahunan niya o ng panahon ng tatay niya, sobrang lakas na mambabarang nito. Kasi yung wagok, alam ko malakas to eh. Ilang beses ko nang narinig tong wagok. Talagang naninirahan to mga malalapit sa sapa, talon, ilog, kaya talagang delikado kapag yung bahay ninyo malapit dun. Noong mga panahon na to pero ngayon okay naman na yan. Kaya minsan may mga napapabalita na yung mga nawawala sa ilog, di ba may mga ganyang news, minsan tayo nababasa, nakikita. Sabi nila minsan kumukuha engkanto, pero most of the time yung mga wagok yun. Yun nga, sila yung kumakain yan. Minsan hinihilan nila yan hanggang kaila-ilaliman ng ilog eh. Tas ang kadalasang kinakain yan, ewan ko lang dito sa kwento natin kasi pinangas yung magsasaka. Alam ko kung kinukuha ng mga wagok yung kaluluwa talaga eh. Pero malay natin, may iba pang klase ng wagok na hindi ko alam. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.